Bilang isang sundalo, likas na disiplinado si Lt. Ralph Villena. Pero may isang bagay raw siyang hindi maiwas-iwasan. Tuto akong magsigarilyo nung about 12, 13. Naging tuloy-tuloy yun nung high school na ako. Nasa public school kasi ako lumaki. So, may mga times na halos araw-araw naman nakikita ko yung mga estudyante. Gusto ko rin anong meron. Mukhang hindi naman delikado. Magastos na bisyo, delikado pa sa kalusugan ang paninigarilyo. Kaya naman kalaunan, sinubukan na itong kontrolin ni Ralph. Lalo pat gusto raw sana niya na magbagong buhay kasabay ng pagpasok ng bagong taon. Sa tulong daw ito ng kanyang girlfriend. Nung nakilala ko yung girlfriend ko, ngayon, ano ko na siya, asawa ko. Naninigarilyo na ako noon. Siyempre, yung mga babae, ayaw nila nung hindi maganda yung amoy. Actually, mas isang factor na nagustuhan ako ng asawa ko kasi may ano eh, malinis ako. Kaso may time na siyempre amoy sigarilyo ako dahil nga doon sa bisyo ko. Lagi kaming nagtatalo, tapos dumating pa yung baby namin. Hindi ko kasi siya pinapalapit kapag amoyosi siya. So kailangan niya mag-sanitize, kailangan niya maligo. Siguro sa kanya na rin nagsimula yun. Nagsawa na rin siguro sa pakikipagtalo. Tapos na-realize niya na, oo nga, yung baby namin, kailangan malinis lagi yung pag may lumalapit. Magandang idea yun ng asawa ko kasi may ano na ako eh, meron akong sense of motivation. Wala ka namang ibang motivation kundi yung magulang mo, asawa mo, lalo na yung anak mo eh. So pag hindi ko siya nahawakan, after the long hours of work, parang parusa yun sa akin. Bago ako makahawak sa anak ko, hindi ako naninigarilyo eh. Hanggang sa tuloy-tuloy na. Samantalang ang mga barya na dating sinusunog ni Ralph sa paninigarilyo, kanya na lang iniipon ngayon. Kino-consider ko lang na ibinili ko nga siya, pero nakatabi siya. Para someday, kung meron akong paggamitan sa anak ko, di ba, at least, mas naging useful yung pera. Although maliit siya, pag inipon, malaking bagay dun. Ihinuhulog niya sa mga bote ng mineral water. Ang bawat barya na sa halip ay ibibili niya ng sigarilyo. Ang iba nga ay napalitan na niya ng buo na hindi pa rin naman niya ginagastos. Dumating yung time na pwede akong umuwi, dinadala ko to, nililipat ko lang dito. Hanggang sa naging ganyan na siya. Sa ngayon, hindi pa naman daw tuluyang natatalikuran ni Ralph ang bisyo ng paninigarilyo. Gayunman, napakalaking pagbabago na rin daw ito. Dahil mula sa 2 kaha noon, hanggang 3 stick ng sigarilyo na lang ngayon ang nauubos niya kada araw. Sa ngayon, hindi pa ako 100% smoke-free. Meron time na minsan kailangan eh. Minsan kasi, siyempre dati, mga friends ko, alam nila na naninigarilyo ko, yung ibang mga kasamahan ko rin. May time na pag nagsosocialize kami sa isa't isa. Instead na, di ba, sa mga babae, coffee. Coffee o kaya, kwentuhan. Minsan may kasamang, sigarilyo. Para sa mga nagnanais matupad ang kanilang New Year's resolution ngayong taon, payo ni Ralph. Sa tingin ko, ang paggawa ng New Year's resolution, binibigyan mo ng rule yung sarili mo. Binibigyan mo ng standard yung sarili mo to reach something. Pero sa tingin ko, self-execution yung kailangan mong gawin. So, malaking factor din na meron kang inspiration. Pero kung gagawin mo lang yun, basta makiuso ka lang, parang walang motivation. Mas mahina yung drive mo para gawin yung isang bagay.